Hello guys! Welcome back! Welcome back! Mga ka-gems, at ngayong araw is mag-unbox tayo ng isa na namang bike accessories na maliban sa helmet, ilaw, ay accessories ito para iwas aksidente tayo sa daan, lalo na kung mag-ride tayo sa highway. Jempoy's Corner. Hello guys! Mag-unbox tayo ng bike corner. Oh. Ito yung guys. Kamatayan manual. Hindi binabasa kasi Chinese. Ito yan, check natin yung laman. May isang USB cable, bike horn, then itong rubber lang para sa bike, sa ating handlebar. Ngayon naman ay check natin yung mga function niya. Ito yung controller niya para sa bell niya, then changer yung sa mga variety ng sound, at ito yung lock din. Yung sa may parting likod niya is yan, ito yung volume niya. Yan pala siyang volume. At ito yung USB port niya para sa charging niya. And that's it. Ayan, siguro bukas is subukan natin yung sound quality niya. Ngayon is alamin natin kung gaano kalakas yung horn natin. Ayan, meron siyang variety ng sound. Okay, so muna natin yung 1. Ito yung 1. Number 2. Number 3, number 4. Okay, apat siya, apat. Then, sinubukan natin yung pinakamalakas ito. Okay, bagay natin. Yan. Ito yung kanyang full volume niya. Ito yung pinakamahina. Yan, ito yung pinakamahina. Ito yung button na sa horn, then paglilipat. 2, 3. Okay, balik natin. Yan, subukan natin ang malayuan. Gano'n siya kalakas. Yan, masyado na siyang malayo. Nice.